Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Lake Channel. So ngayon guys, magluluto po tayo ng simpleng recipe lamang, yung chicken neck, fried chicken neck. Pwedeng pampulutan po at pangulam. Tiyak magugustuhan ng pamilya natin, okay? So ito yung mga ingredients guys. Meron tayong 1 kilong chicken neck o liig ng manok. Yung pinakita ko kanina, pinalambot na natin, okay? Para mamaya hindi matigas pag pagkaluto. So 1 kilo po yan at slice natin ng ganito, okay? So meron tayong cooking oil, meron tayong crispy fry, tsaka meron din tayong 1 tasang flour, meron tayong egg, at tsaka meron tayong seasoning. Ito yung baki naman, yung magic, okay? At tsaka meron tayong pamintang durog at tsaka kunting asin, okay? So sana po magugustuhan yung ano natin, yung simpleng recipe lamang. So ang gagawin lang natin, halo-halo lang to, okay? At tsaka deep fry natin. Ngayon guys, so ito na po guys, tapos na po yung chicken neck natin, pampulutan, pwede din pong pangulam.